gravy pala sa spaghetti. Basta. Yung parmesan. Kulo-kulo, sizzling hot with seafoods and veggies. Masarap dito. Oh, yeah. Try natin? Ha? O, try natin. Pwede mag-try na. Teka. Try natin. Pwede ka. Ayan. Ayan. Ang masarap ang pagkain ito. Masarap. Okay. Try natin to. Okay. Anong masasabi mo dyan? Sige, mamili ka dyan. Try natin? Mamili rin ako dito. Sizzling tahong, oh. Gambas. Red shrimp. Yan. Dali mo na. Beverage, mag-root beer. Pasta. Meron din silang pasta. Sandwich. Ayun. Tanggigi steak. Tanggigi steak. Anong gusto mo? Hindi ko lang ng mga steak, mga ano mo. Parang yung seafood na lang. Oo. Sana seafood. Ikaw na bahala dyan? Hindi lang mamili ka. Ano yun? Ano yung masarap? Yung ano masarap daw na sabi mo? Porterhouse. Gusto mo? Oo, ikaw. Porterhouse steak. Ano ba yun? Steak na makapal. Huwag na, huwag na. Heavy naman Baka mamaya. mabigla. Sono ricchi la gente qua. Siamo ricchi come noi. No, mag-order pa kami. Yo. Yan pong ano, steak and pasta. Steak and pasta. And then seafood na... Di ba naman may yung mix na yung mix na seafoods ba yan? Opo, may ano po siya, shrimp po, squid, mussel, saka po, fish Oh, po. yan, yan. Saka yung mayroon yung ano, yung clam, no? Ayan tawag doon, yung tahong, no? Ay, oh, yun. Ayun. Ano po isang steak and pasta po? Anong luto ng steak, ma'am? Steak, ano yung steak? Di ba? Yung New York cut po. New York cut po. Anong danas na na? Ano? Medium. Medium black po. Eh, yung drinks natin. Drinks natin. Yun lang. Hindi okay lang mga ganun. Sanay naman siya, ano? Sanay na. Ano ba yung drinks natin? Ang cook product tayo lang sa sodas, then meron tayong ice tea ng house blend dyan. Ano? House blend po yung ice tea. Oh, yun lang. No, ikaw. Ayan, yan. Ayan. Sige. Thank you po. Okay. Yan ang mga yan sila. At napaka-smiling nung ano. Nice sila ka. Nice sila kaayo. Kaayo kung sa Bisaya. They are very nice. Anong gagawin dito? Anong gagawin mo dyan? Butter na yan. Ano yung mga? Dito, pwede mong gamitin as appetizer siguro. So, tikman mo. Ganito yan. Pwede mo rin kamayin kung ayaw mo yan. Pero, nabukas ka ba ng kamay? Mainit-init. Mainit-init ah. Ayan, tama-tama sa butter. Oh. Then, put inside the palaman. Like that. Para ka lang nagpapalaman ng pandesal sa Cream of curry. Oh, bakit napasaan mo? Hindi na. Kasama yung sinilas. Ha? Kasama po sa meal. Kasama yan kami? Sir, with soup, bread and salad na. Ayun. Kakaiba. Meron ng soup.
agad. Pwede na tayo umuwi mamaya. Hindi na tayo magbayad na. Busog na tayo eh. Oh my God. Sarap mama. Yun. Mabusog na tayo nga ganito. Hindi na natin ituloy yung order. Hindi na. Cancel na natin. Meron na ito complete na. O, meron ng hinapay. Na ito, okay na. See? Surprise lahat ito. Surprise. Sigurado ko matamis. Tamis. Ha? Ay, oo, yung matamis na ano ito. Parang mayonnaise na matamis na. Bakit ang proper na proper na panangalan si Tabaco Tudyaw? Ano? Ganito daw, I will show you guys. The proper way of sipping the soup. Ganon mo siya. Ganon mo siya. Hindi na kaya. Tapos ganon. Ito. Ito naman. Ganun nga mo. Ako naman ito. Yan. Yan siya na sana eh. Ako rin, ganyan na sana eh. Pero ang proper way is you move this and then papalabas. Ganon. Usok na rin sa Usok na yun sa kanila. Ha? Musok yung kanila. Oh. Musok. Nasunog yung steak. Dumating na yung steak na spaghetti steak. Oh, sigahan mo na. Banat. Sigahan mo na. Yung gravy pala sa spaghetti. Basta. Yung parmesan. Gravy. Kulo, sizzling hot with seafoods and veggies. Mixed veggies, meron siyang pasta, ano ito? Pasta? Calamares yan eh. Tikman mo. Calamares? Tikman mo ba? Ito? Oh. Let me see. Calamares na. May shrimp Yun ka. daw siyang isda raw. Isda na yung Meron yung fish. cream dory yata yan. Hindi yata isda na ano. Yan. Okay, sige, kain na tayo. Dami na. Okay ang serving nila. Dami. Nabusog ka. Tikman natin yung spaghetti nila. Kaya ba yung spaghetti? Kaya pala silang maraming client. Okay eh. Baka hindi mo ma-feel ang pagkalugi. No? Ang init lang. Ang sarap din ang spaghetti nila. Tikman mo. Init naman ito. Yung steak. Tignan natin yung steak nila. Yung steak ba? Ito to. Wine. Steak nila, sabi ko medium rare. Tinanong ako kung ano luto. Medium rare. Naku, may dugo pa. Medium. Ano? Medium talaga. Hindi malutong. Hindi palutong. Tingnan mo. Rare. Medium rare talaga. Rare. Kanto costa pala? No. Steak and pasta, mga 600 plus. Ito na, complete set. Kaya? Tapos ito, yung seafood
Supreme. Diba? Kalimutan ko na. Ano? Medium rare? Hindi pa luto, no? Hindi luto. Rare talaga. Yung spaghetti, tingnan mo yung spaghetti. Spaghetti, tingnan mo. Parang iluto mong pasta rin yata. Al dente. Ang pasta nila is, ewan ko kung anong pasta pa, teka lang ha. Ang pasta nila is ito, Filipino style. Because overcooked, hindi siya al dente, at saka napakatamis. Yun, napakatamis. Filipino style talaga. Yan. Sweet. Very sweet. Kain ka na. Tama natin yung kanilang sarap ba yan kanilang ano? Ha? Sarap. Yung cream nila. Yan. Yung cream nila. Masarap. Okay. Daming karne nito ah. Masyadong meaty yung spaghetti. Wala, gamay, konti lang yung pasta. Meaty masyado yung pasta niya. Yung sauce niya maraming ano ba? Parang yung karne nila is rare talaga. Hindi ito medium rare naman. Sinabi Ilaw mo? talaga. Medium rare kamo kasi ah. Hindi naman. Ang nangyari is very rare. Mas sabagay pag ganyan yung kainin mo, mas masustansya yan. Oo nga. Pero hilaw siya. Okay, yan na tayo. Oh, salang ka. Kain ka? Ha? Subo pa raw to. Sarap. Sarap man? No? Okay, sarap. Ano ba? Ito nila. Ito lang, itong spaghetti overcooked. Ang lambot ng pasta, guys. May steak na maganda ah. Ha? Pagka pala hindi masyadong luto, malambot ah. Pagka lutuin mo sobra, hindi naman. Tigas na yan. Oy, hati tayo dito, oh. Oo. Sige, sige. Hati kami dito. Half, ganon. Masyadong meaty yung kanilang ano, yung kanilang spaghetti, grabe. Ang daming sauce. Like this, guys. So, itong dito, palaman ko dito yung tinapay. Oo. Bakit wala tayong iced tea? Ha? Yung iced tea na yung order mo wala. Wala. Kalimutan niya. Wala yung iced tea. Matatapos na lang kami. Wala Yung iced tea. drinks namin, wala naman. Di mo dumadating yung drinks namin, iced tea. Iced tea po. Dalawang ice tea po. Oo. Opo. Thank you. Ito ngayon lang, dumating ang drinks natin. Nahuli yung drinks natin ah, na late. Better late than never. Sawa siya. Better late than never. Aba, kaya pala matagal, masarap. Ito na. Charan.
Ang... Ito, sige naman, gaya. Hindi pinili.